Karagdagang behikulo para sa mas mabilis na serbisyo sa pangangalaga at proteksyon para sa mga Kapampangan. Ito ang dala ng mga bagong unit ng sasakyan na handog ng Kapitolyo para sa mga kapulisan sa Pampanga sa naganap na turnover ceremony na pinangunahan mismo ni Governor Dennis Delta Pineda. Si Mama at Aling Pulis may bagong troop carrier at van na talaga namang magagamit sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagresponde sa panahon ng pangangailangan. Ng transportation para sa kanila para in case may mga problema sa mga ibang bayan, pabilis yung nakaka-responde po itong mga PNP natin. Aabot sa 9 milyon ang halaga ng mga service vehicles na ipinamahagi sa mga kapulisan sa tulong ng Provincial Peace and Order Council. Kabilang sa mga nakatanggap ng bagong sasakyan ay ang mga kapulisan mula sa Pampanga Provincial Police Office at Philippine National Police Aviation Security Group na nakabase sa Clark. Mag-transport, mag-deploy mga PNP personnel natin pag pwede rin gamitin sa rescue and search. Kasi of the Aviation Security Group with our director, we are very thankful. Lagi nilang sinusuportahan ng aviation, especially this unit. Bukod sa mga nasabing sasakyan, nakatakda din mamahagi ang Kapitolyo ng mga patrol motorcycles ngayong taon. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.